Uy, pre, tara. May bago na naman akong project. Uy, pre. Huwag mo na ako yayain. Adi na naman. Coating na naman yan eh. Ito naman, wala RGB na to. Yung DIY lang. Tignan mo, RGB Flashlight. Manual color lang gamit ang RGB. Astig, di ba? Uy, okay yan ah. Nautuon mo na naman ako ah. Sige, gagawa na rin ako na ito. Ang goal ng project na to ay matutunan ng basic circuits. Walang Arduino needed. Perfect for beginners. Wow! For more videos, tutorials, and insights, like, follow, and subscribe our official pages. Rock on!